Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, Bay. Banal na tungkulan. Ipang banal nga ni Mora sa iti, nino mo po ingating bitbit, panandaman po panandaman. Tuwalat kilobangga na puret ang kaya kaming tengaring miksimula din kikeng kasal pantayanan. Ang gana puret ang kikeng kapatid. Makanyan nila pong pakisabing mayap keto, Ginoo magkalog ka sana kung lihim ka rin mayupaya mong gamat. Dinan mo pa kung siganan bang kanita Ginoo, makanyan nila naman po nga kaya kikeng kasal pantayanan. Ipang banal nga ni Mora sa iti, makanyang kepong miras kaya pa kini kikeng santuari. Ginoo sana po rin rin kikeng kapatadang pong pengaring pinili mo parindakal. Ginoo sana po dinan mo kung gano'n pasikanan. Bang kanita Ginoo makanyang dala naman nagawa rin kanilang banal at tungkulan. Ipang banal nga ni Mora sa iti, rin ni Puri kikeng pisasan metong panalangin. Sana po tanggapan mo lang. Makanyalangan sana kung meron sumakong lungayin kingkaya kang manalayarapan at tanggapan minaman sana po itang kaya kang pamipala at kingkaya kang malugudya sa iyong magaring kaya din hanggang wakas. Yan nasa po, salamat.
pagkana uling maestro lalakwa na keko mabiba batana reting panamdamiyo bayong akwandasan bukas ting bukas iyo itang tune biyaya po anento na niyo malano na sano nini ko tiyo at wang masusyan niya nga doning Pasko emo sa namisan mayakit kayo ngunit hanggang dapat lugod kayo kinlong pamidakiring kasarilinon alang katasan o kanakong bisan mapagkong babasa tingke kong kabiliyan uling itong Diyos mo maponemon anyo ketang napong keko pepo kitno anyong isapuakia o talasuyo atiya ketang lilibangan karinya mepatiya bangiting pa kaya tapo sa niyo ako pero nung malati kimpa maganaliyo kinado
ning pamaniya batiyo at tingayin matanggap na karimbado ulen na niti o sa blakong dison maligayang Pasko abot kekeongan hanggang kawakasan manatili kongan awas yung yawas ingpong panatilyon karing sarili ikay-ikongan wanyaing mibata ning manong diwang itiyak kamtane ingbiyen ang paintunan hanggang kawakasan yabe ongan maging masaya saya yung Pasko kapag nilatanan pa ngatay diyo mapanatayin ko ikaw ngani kayo piyaya pa yan yadepin ang puso yo malyawat ko aking diyosi kayo ikawan wabon titinobang ke kayong tanggapan way taninggalan ke kayo na ituwang nung deping sa rili mo ko kung nenongan salamat o sablang di sangko waliyeng lugod pakatanggalan niyo eya pa'y tirayat hinggalang katao huling Diyos eya pabi royang atiyo king lagyo na mo rin niting kapon walon salamat yang daduang ke kayo keongan manatili kayong ating kapayapan karing bukas ding bukas yu ikayon adios, Encarnación.
Brother Renato Baluyot po. Kasi ako lumupya po yung kaya tamang kapatid kung at siya galwan. Alay po ata. Ito po. Paano na hindi po kayo yung bago? Muna po, manyawad ko pong pasensya nung sakali kung may late ko. Uling bago ko po, last year mag-umpisa, pagpasensya nyo na po. At ngayon po, miras na naman po yung oras bang gawan tayo po yung kakatamong tungkulan. Anong mo ka rin pasaganan tayo po yung pamabait na ni kakatamong Diyos, Yesu Kristo. At ang tema po, ang handog na malinis at kapuri-puri sa harapan ng Diyos. Kaya pong Roma 12:1. Basan niya po. Ano po, yung tao Roma 12:1. Pagamuha mo pupuin kaya kayo, kapatad, tinguli na ning pakalulo ng Diyos, king yarap yun ding kaya kong katawan ng timong meto maayin na mabiye, banal, matatanggap ting Diyos, kaya kong kasuywan espiritual. At kaya pong unong mo rin, kaya pong 1:15-3, malinis na kayo, king uli na ning amanong gingkas ko kaya kayo. Ano po, ngayon po, at yung tamo kayo ni bang makanyan tayo pong pagsilebra no pasaganan ng pangabait na po ni kakatamong Yesu Kristo. Bukod pagkalog na kakatamong ni igpa, sinugo na kakatamong manting upayang makanya nakatamong at busan ting kasalanan ng mabilog gayato itang kong lelangan. At ini po mamaragtamo ting harapan ng Diyos. Balutan naman po yung mensahe na ni Yesu Kristo kaya katamo na yung kapanguban. At bistad man po minsan itamo maiwasan na itamo makapagtimpi. Pero gagawin tamo at magpakapilit na makanyang tamong supilan karing balang kaya tamong sarili na maging mababata mo karing kaya tamong kapatid nung nano po yung may gawa tamo karing kaya tamong kapatid at kaya tamong pugewa. At ngayon po behingayti yaing dala ng kaya tamong sarili malinis, kapuri-puri ang pong kalugod-lugod ng harapan ng Diyos. Uling lawin tamo po yung mensahe na kiratamo ng Diyos. Sinugunin po yung anak na akakit tamo po maging karing miyayaliwa pong kongregasyon halos sasapakla po rin kapilyo ding lunduyan. Gagawan na po miyayaliwang programa makaupol king pamagpuri, pamanyang po ang pasalamat ng may upaya. So, lawin niyo po yung mensahe na ng Pasko. Mabilog ang Pilipinas. Ewan po, mabilog ang Pilipinas, mabilog gayato. Na minsan nasasabi tamo kaya katamong sarili na sana Adoldo Pasko. Ito po yung mensahe na sana Adoldo Pasko. Uling kakakita mo po yung kaya katamong komunidad na
pigagap do ang po nga piso taga day ta meto nga pamanyam ko kami puri king arapan na po ng Diyos lulublag king pisamban makanya na pong babiye kapurian at sisimbalo at sana yung mensahe na po ng Diyos kaya katamo mo sana ng bulan na po ng Disyembre nuni sana Aldo paskuyangan kaya katamo banting upayang astong mayakit ka rin kaya katamo panugali o panggalo itang bagay na ito palagay ko po asasabi ko na kaya kayo na merong nepong mapalad ng bansang Pilipinas gusto agagawa na rin Kristiyano ito at kita naman po kaya kaya katamong bansa naman po didinglay yung lugod nakalupo ka rin yung bansa na minsan nakakita mo yung mensahe na itang boses na nga pong pilit na pong pilit siyang kakatok ka rin pasbol ka rin kaya katamong kalupang melaran dapat ela po kung danganan itang pamamulahit na ng Diyos at minsan nakakita mo yung mayaliwang kalamidad at yung po makakita mo ngayon itamo rin po yung ating kasalanan lalapatanan na mo po ang pambabagayan ng Diyos itang gagawa na ng tao kaya ngayon po nga ba kayo bista't man di mo siya po yung Aldo kaya katamo at Luyang Aldo panwanan na po ng Diyos uling iti po yung kaya katamo tinakda at yung ganagan ng bagay tinakda tamo meron niya po panwanan ng Diyos yung bayan ng harapan kaya ngayon po nga ba kayo ting mensahe na ng Diyos kaya katamo itang ikakalugod kabubando at makanyang tamo pong magkapilit kaya katamang tungkulan at yung ganda kayo ang may pabingit po kaya nagkakabula po pasensya ko may pabingit po kaya kayo na ngayon pong bingit akakit po na masayatangan uling ini po gustong darating kapaskuhan talaga lalo na anyang daranasan tamang anak tamang arati minsan niya lumalan ng Pasko niya kalot pa niya na yung tamo at mensahe ko mo po kanina kaya tamang kapaskuhan na ini mikakalugod si Sasan Metong kapakumbabang ita pong di kaya tamang patungkulan makanyang tanong kung gawan nung kaya tang hilabas sa panahon ilabas tamang pecha ngayon kung magbayo yung pecha tamang sana gawan tala kung masipit di kaya tamang katungkulan at tingay na pong bagay mga lating gagawang tamang kauputing may pala ablasan na anak po ini tamang po masayang kapagalan tamang po masayang oras kini uling Diyos po bagaya magkalubya karetang tapat nyawad kaya ngayon pong dahil ini bista't man po may bigla ko king na akong tangan nyo tang nakakong karinigay kayo ulit may talwi ko pagpasensya nyo po ating mensahe na po ni Diyos kaya katamo kami po pa piulit-ulit po na mikakalagong tamo po alam na pong aliwa uling ito po yung gobyena at pasalamin na kaya katamo Kristiyano lalong-lalo na itamo po at suking kapatiran ninyo na espiritismo gawang tala po rin po ng tamo alam magpatalwi bisa sa luluta mo baganita yung petsang 2016 kaya katamo maging masaplalayo po at ibiyan na yung Diyos yung kaya katamong kaibanan maya pa din po kaya kayo Nagdalang pong salamat kaya ng speaker tamo maya payabak po ulit po Pasko masaya tamo na po at yan po kung meron tamo pong bengi kaya may katamong kaman yan ba sabi na po ng banal ay espiritu maraming talapuhan ng takbang din kaya katamong bitis na po ulit pong pasado wala sa na mag-nervous ko po balaki ang matatan na po kuha rin kayo na kan magpakanta na po ang Pasko baan ito dandaman din po ito kalaro lahat ng tao
Yan po yung kinatamong gagawan bala pong Bispiras o bala pong 22 na ning kinatamong Disyembre, kuya pong Bengi. At gagawan kaya po. Sana po ang kaya tantala rin pagkikatamong anak na po. Kaya kikatamong anak ng mga ito, pagka datang santo ay yakit. Dapat magsimba kayo ba ang tagit si santo. Po. Tukitala po rin kikatamong na itang gamit yung nasiklalang bagya. Po. At yan po yung kikatamong nangyari po yung kikatamong parang yung maging. Para kikatamong ni speaker, bukas po marami na po sana. Alas 6 po, sakto kailangan na gawat tayo po yung kikatamong parang ng simbang Bengi. Dahil po dahil salamat ka rin yung kikatamong kapatid. At maya pa Bengi po kaya Rongan at advance Merry Christmas po kaya Rongan. Manalangin kami po umayaan malagod ka kaya namingin pa. Salamat po ngayon yung pinanandit. Makanyang kaya pong ikaguman, ikikaya yung pamanyang ba, kung pamamuri siya ka, yung banal mong Diyos. Siya nalagoy pa, makanyang kaya pong pagkalupan ng sikanan, ang pong maragula kapibabatan ng bahan ko rin kamanyang lang, ay sad-sad, hindi kaya tungkulan na tayo kitamuan ng kaya ka. Pangin kung malagad niya kung mayayin siya kami pecha na iti siya na po Diyos kung mga nanalo kung mga kabilusan sana kung yung pecha yung daratang mga niya ng putan ng mga kabilusan bago na sa kanina ito yung pangdaratang mga kanya kaya pangalan mo at miyadi siya sa mga itong banal mong lagyo pangin yung pinanit siya na po nung mga nanok kaya pong biyas kapayapan kaya yung tagal na ulungan kaya pong kiram kaya panuhanan siya na po ipa kotang mamanuli kami miras kaya nga sa akong kapayapan nagiging yung pala-pala kagong nakulitan natin kami kung sikanan. Salamat po yung pinandit. Sana po Diyos ko. Salamat po kami pagkalag mong biyagya kami kung sikanan. Sana po Diyos ko. Mga kaya pong lalong ingatan bakit kung lalong may bit makagawa. Kung makapaminto ka rin kaya kang balaka po yan. Pagpaling yung pinandit ay mga po isa ng sarya sa yung tambit lang na naman dahil kaya yung puso. Ikaw po balo mo rin. Kaya po rin kaya sa mo ang pong kaya ngayon yung pinasabot ng mga ang sila tumamangangay at ang gapan ng minema po itang hindi makailan. Kaya ko na nagpa ang